Welcome to my vlog! And it's been a while. I know. Alam ko, it's been how many? 1 month since yung last upload natin. So, ngayon naman, magpasabog naman tayo ng upload natin ngayon. So, ngayon, ang gagawin natin is beef pares. So, di ba, masarap siya sa fried rice or dun sa Mami. So, ngayon, gagawin natin siya sa fried rice muna kasi wala akong nabiling Mami noodles. Pero siguro tomorrow. Yeah, tomorrow. So, pero sa ngayon, gawin muna natin is yung beef pares. So, let's go. For the ingredients, we will be needing 1 kilo of beef brisket cut into cubes, 1 head minced garlic, 1 large chopped onions, 1 medium-sized onion quartered, 1 tablespoon fresh grated ginger, half a cup of soy sauce, 1/2 cup of brown sugar, 2 pieces star anise, 1 teaspoon ground pepper, 1 teaspoon of cornstarch, and 1 more beef cubes. So ngayon guys, meron tayong pot na may water. And then ilalagay ngayon natin tong ating beef. Yan. And then papakuluan natin siya for about an hour or 45 minutes. Yung kailangan malambot na yung ating beef. Tsaka natin papatayin. Pero ngayon lagay muna natin tong beef. Yan. And then pakukuluan natin siya ngayon. So let's go! So, ayan guys, iintayin natin siyang kumulo ng konti and then aalisin natin yung scum niya or yung mga brown na dumi. So, intayin natin yun, tatakpan natin muna siya, okay? So, ayan guys, kumukulo na yung ating baka. Naka 40 minutes na tayong nagpapakulo. So, pwede na yan. So, hahanguin natin yung mga baka and then i-set aside natin yung pinagkuluan kasi ilalagay natin siyang sabaw. And by the way, yung sabaw na ito is pwede natin siyang ilagay sa sabaw ng Mami. So, yan din yun. So, just to let you know guys. So, ngayon naman, gagawin na natin yung pinaka-sauce niya. Okay? So, let's start. So, ngayon guys, maglagay tayo ng oil sa ating pan. Ang uunahin ko muna gagawin is magpa-fry muna ako ng garlic para ipang toppings dun sa fried rice natin later. So, yan. Olive oil. Actually, kahit anong oil. Olive oil lang yung ginamit ko. Ito, maglalagay ako ng konti. Siguro mga 2 tablespoon lang. Tapos iba-brown lang natin and then isa-set aside natin. Ayan, so maglagay na tayo. Ayan, siguro pwede na yan. Pang toppings lang naman. So, pwede na yan. So, ayan guys, ito, i-set aside natin to para sa ating fried rice later. Now, mag-start dun sa same pan, mag-start na tayong lutuin ang ating beef pares. So, ayan, lagay tayo ng oil. And then, lagay na natin yung ating sibuyas or yung ating onions. So, ayan guys, translucent na yung ating onions. Sunod naman natin is yung garlic. Lagay na natin lahat yan. And then, after nyan, na medyo nagba-brown na din yung ating garlic, ang isusunod natin is yung ating ginger. So, ganyan lang.
Hihintayin lang nating medyo maluto ng konti yung ginger. Nag-incorporate yung lasa niya. Yan. Guys, kung maaamoy nyo lang siya, ang bango. So, yan. Ito na. And then, next is, ilalagay na natin yung ating mga beef na pinakuluan. Lulutuin lang natin siya ng mga 10 to 15 minutes. Yan. I-incorporate lang muna natin yung lasa ng sibuyas, garlic, tsaka yung ginger natin para lumasa sa laman. So, ayan, after 10 minutes, haluin natin. And then yun naman guys, ilalagay na natin yung ating soy sauce. Ayan. Yung ating brown sugar. And yung ating star anise. Ayan natin. Then, hayaan muna natin ma-absorb nung beef yung mga soy sauce and yung sugar. So, hintayin natin siyang mag-simmer ng mga 5 to 10 minutes. So, ayan. Ngayon naman yung sinet aside natin kanina na pinagkuluan nung baka, maglalagay tayo ng 2 cups. So, dahil hindi puno, maglagay tayo na. So, yan. So, ito, iintayin lang natin ulit itong kumulo yung mag-simmer siya at medyo kumunti yung sabaw. And then, tsaka natin ilalagay yung ating cornstarch. Ngayon, pwede na natin palang ilagay yung ating pepper. And then, yung mamaya, pag kumukulo na siya, pwede na natin ilagay yung ating cornstarch. And then, voila! Meron tayong pares. Guys, naglalagay ako ng konting hoisin sauce. Ito, mga ganito lang. Ganyan lang siya kakonti. Ganyan natin. Ayan. Then, okay na. It's up to you guys. Pwede kayong maglagay ng hoisin, pwedeng hindi. Or pwede din maglagay kayo ng oyster sauce. Yun. Pwede din kayo maglagay ng oyster sauce, guys. Pero if pang-benta naman, okay lang kahit oyster sauce na lang, kahit wala ng hoisin sauce. So, pag ganito na yung consistency niya, guys, i-dilute lang natin yung ating cornstarch kanina sa water, and then ilalagay na natin para malapot yung sabaw niya. Then, haluin natin. So, ayan. Medyo thick na yung consistency niya. So, luto na ang ating beef pares. Ngayon naman, gagawin natin yung ating fried rice. Naglagay na ako ng konting sauce. Ilalagay natin yung ating kanin. Ilalagay natin fried rice. So, ayan. And then, haluin natin. Yung iba guys, ang nilalagay lang is toyo. Pero ito, masarap to kasi yung sauce ng ating pares ang nilagay natin. Pag gusto nyo pang yung brown na brown, lagay lang kayo ng toyo or yung dagdag pa kayo ng sauce dito. So, yan guys, ako naglalagay ng isang itlog sa fried rice. So,
para lang may konting texture yung ating fried rice. Hintayin lang natin maluto yung ating fried rice. And then, kakain tayo and bibigyan na natin si Abby. Let's eat! So guys, ito yung beef pares ni Habi. Nadali na natin sa kanya. Hope you like it! Guys, ito yung ating finished product. Yung fried rice. And then ito yung ating beef pares. And then ayan. Ayan ang ating beef pares. Kain tayo! So, yun guys, ito na yung ating food, yung pares, and yung ating fried rice. So, ayan. So, itong pares na to, bakit ito thick yung sabaw, yung sa akin, hindi masyado? Kasi yung sabaw, yung pinagkulang ng beef kanina, naglagay ako ng pinakasabaw nun dito para, kasi ganun yung ginagawa sa mga pares mami. So, maglalagay ng sabaw ng baka, yung pinagkulo ng baka, and then lalagay yung pinakasos nito, tsaka yung beef. So, ganun yun. So, kaya wag na wag nyo itatapon yung pinagkuluan ng baka. Tsaka seasoned na yun, kaya masarap yun. So, let's eat. Feeling ko mauubos ko talaga tong, guys, walang biro to. Sobrang laki nitong rice nito. So, let's eat. Sobrang lambot ng baka. Alam niyo yung feeling na kahit hindi kayo muya. Yun. Walang biro guys. Ang sarap niya. Perfect talaga yung combo ni sauce ng palos at yung pinagkuloan ng baka. Hindi kasi ako nakabili ng Mami noodles or yung noodles para sa Mami. Kaya ito fried rice. Pero baka bukas nakabili ako. I-film ko din yun para kasama rin ko. So guys, dinner na nga pala. So, ito na yung dinner ko. Tatanong ko si Habi kung anong verdict niya sa aking pares. Di ba? Nalaglag pa. Diba sabi ko sa inyo, kaya kong maubos ko. Sobrang sarap ng pares, walang biro. Kaya kung ako sa inyo, gawin nyo na guys. And please like my channel, subscribe, comment down kayo kung ano pa yung mga gusto nyo lutuin ko. Pasensya na, hindi ako nakapag-vlog ng a month, but this time I'll make sure mag-upload ako every week. So yan, gawin na natin every week ulit. Or kasi last time twice a week tayo nag-upload. Parang hindi ko kaya, or I'll try my best mag-upload ulit ng 2 video a week. Pero ang may pa-promise ko is 1 video a week. Yun, kaya nyo gawin. So, please like, please subscribe if you haven't yet.
So, see you in the next vlog. Bye! Kain tayo. Sarap talaga siya mag